Grass at saka yung malunggay. Ang daming malunggay. Ito ring ating sangig. Yun yung ating sangig. Dahon lang po yung importante, no? At saka 2 egg. So ngayon, hugasan muna natin itong sangig at saka yung ating lemongrass. Guys, nandito po tayo sa bahay kubo ni Nanay Gloria. Yan yung bahay niya. Tapos napakaganda dito mga tanawin. So yung gagawin natin dito, mag-harvest po tayo ng malunggay, fresh malunggay, tanglad at saka yung sangig. Kasi ilagay po natin sa noodles. So yan, nag-imbento po tayo ng ulam, no? Para magiging masustansya at masarap po yung noodles natin. So yung flavor ng noodles natin guys is chicken. Tapos lagyan natin ng egg. Tara, mag-harvest muna tayo. Yan, grabe oh. Ang ganda talaga ng tanawin dito sa bahay bukid ni Nanay Gloria. Yan oh. See? So ngayon, unahin natin mag-harvest tayo ng malunggay. Kasi lagyan natin ng malunggay. Fresh malunggay sa bukid ni Nanay Gloria. Yan, damihan natin para mas masustansya yung ating noodles. Yan. Ang sarap talaga guys kasi yung noodles natin is very expensive. Very napakabarato lang. Tapos 2 egg, no? Pwede na magiging masustansya yung ulam natin. Yan. Yan, no? Kunti lang. Yan, siguro okay na to guys. So ngayon yung kukunin natin is yung lemongrass. Yes. Nandito po yung lemongrass. Yan. Isa lang. Kasi lalagyan pa natin ng ano yung tawag doon. Yung ito. Yan. Sakto na yan. Sangig. Kasi nandito po yung sangig ni nanay. Dito banda yun. Yan dali. Ito. Ito yun guys. No? Yan no. Yung sangig niya. So dahon lang yung kukunin natin. Sa mga 3 siguro. 2. Yan. 3. So ito na guys. So let's go. Punta na tayo sa ating saingan. No? Grabe yung weather dito. Very relaxing place talaga. You know? Tingnan nyo. Tanaw na tanaw mo po yung mga kabundukan dito sa bukid. Overlooking. So tara guys. Mag-proceed na tayo. So ayan, una guys is magpakulo tayo ng tubig. Ayan, ilagay natin sa ating saingan. Tapos takpan natin. So pag kumukulo na yan, pwede na ilagay yung ating noodles. Ayan. So while naghihintay tayo na kumukulo, i-prepare muna natin yung ating mga ingredients. Ayan, so ito na po yung ating na-harvest na lemongrass at saka yung malunggay. Ang daming malunggay. Ito ring ating sangig. Yun na yung ating sangig. Dahon lang po yung importante, no? Saka 2 egg. So ngayon, hugasan muna natin itong sangig at saka yung ating lemongrass. So, ilagay ko muna dito. Ayan. Ayan o. Ilagay natin dito. Tatlo po ito. Yan. 3 kadahon na sangig. Yan. So, next is yung ating tanglad.
Yan. Very organic po talaga yung ating ingredients, no? So, next natin gagawin is yung ating malunggay. Yung noodles. Yan. Yan. So, next is yung malunggay natin. Kailangan hagpata na to. Kunin yung mga dahon, no? Ang daming hakot. May hakot po dito sa amin. Ang daming lamigas. Ayan, okay na to. Ang dami na nito. Yung ating malunggay. So, ngayon guys, is i-prepare natin yung egg natin. Ayan. So, doon ko na lang yan ang tawag, i-broken sa inga, no? So, yan. Ready na po yan. Yung ating sangig. Yung ating lemongrass. Yung mga noodles. Yan. Yan. So, ready na lahat. Hinihintay na natin na kumukulo yung ating saingan. So, ayan guys, parang kumukulo na yung ating saingan, no? So, ilagay na po natin yung noodles natin. Ayan. Kumukulo na guys. So, unahin natin to. Wow! Noodles lang masarap. Tapos, yung ating mga ingredients. Itong lemongrass at saka 3 sangig. Ayan. So yan, ilagay natin yung malunggay. Hindi pala guys, yung unahin natin is yung egg kasi para hindi ma-overcook yung ating noodles. So egg natin unahin na ilagay. So ilagay na natin. So, next natin ilagay is yung malunggay. Hindi pala guys, yung ating yung panimpla natin. Yan. Tapos yung ating malunggay, last one. Yan. Wow, ang bango na guys. So yan, pag kumukulo na yan, is pwede na natin yan haunin or kunin para hindi ma-overcook yung ating noodles. So takpan natin. A few moments later. Guys, parang luto na yung ating anong tawag doon? Malung noodle egg. By Tips Mio, no? Yan, no? Wow, sarap nito. With egg po yan, no? Yung egg natin. Yan, so let's eat na. Ang sarap nito, guys. So yan, maraming salamat po. At sa mga baguhan dyan, please subscribe and follow me on Facebook. Maraming salamat talaga. Ingat, keep safe always, and God bless everyone. Thank you po.